Itinatag ang New Bilibid Prison noong 1936 sa bayan ng Muntinlupa. Dito nilalagay ang mga bilanggo na pinatawan ng mabigat na parusa o nakagawa ng matinding kaparusahan. Ang nasabing insular na kulungan ay pinamamahalaan ng mga Bureau of Corrections sa ilalim ng Department of Justice. Ngayon lamang taon, 2023, ay naglabas ng pahayag si Bureau Chief Gregorio Katapang Jr tungkol sa plano para sa pagsasara ng nasabing kulungan sa darating na taong 2028 para umano magamit ang lupa sa isang commercial hub ayon sa kanya. Ang tinatayang 7,500 mula sa minimum at medium security ay ililipat sa mga regional prisons sa kanilang mga sariling bayan. Samantalang ang mga bilanggo naman na nasa maximum ay ililipat sa tinatawag nilang supermax prison sa Sablayan Occidental Mindoro. Malaki ang naging role ng New Bilibid Prison sa kwento na atin pong tatalakayin. Ito ay ang naging kontrobersyal hanggang ngayon na kaso ng pagkamatay ng isang journalist at radio man na si Percy Lapid. Bago ko po simula ng ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. Si Percival Carag Mabasa o mas kilala sa tawag na Percy Lapid ay pinanganak noong March 14, 1959 sa Tugigaraw, Cagayan. Subalit siya ay lumaki sa Metro Manila, Lumaki si Percy Lapid sa pamamahala ni dating President Ferdinand Marcos Sr. Nagbibinata pa lamang umano siya ng isa ilalim ng ating bansa sa martial law, kung saan ay ipinasara ang lahat ng mga newspapers, radio stations at TV stations sa ating bansa. At kabilang ang ama ni Percy Lapid sa mga nawala ng trabaho bilang isang radio commentator. Dahil dito ay napilitan silang umalis ng city para umiwas sa mga otoridad at nabuhay sila sa kinikita ng ina sa pagtitinda sa palengke. Sa magkakapatid ay si Percival mabasa ang sumunod sa naging yapak ng kanyang ama dahil sa ang pagiging radio commentator din ang naging trabaho nito. Nakilala siya sa tawag na Percy Lapid at mas naging tanyag pa nga sa kanyang pagiging kritiko ng mga nasa katungkulan. Ito ang mga sa katalungan. Kung, kung anong papel ang par para Mula 1985 ay naging radio reporter si Percy Lapid ng DWXI, DZME, DWBC, DZRM, DWIZ, DZRJ at kolumnista ng pahayagan na hataw. Bago mangyari ang krimen, ay nag-host siya sa programa sa radio na Lapid Fire ng DWBL sa loob ng 35 years na pagtatrabaho bilang komentator, ay tinatayang hindi lamang isang daang pieces na naalis si Percy Lapid sa ilang programa. At ayon niya, ang kasong libel ay siya ng agahan, tanghalian at hapunan nito. Madalas din umano itong makatanggap ng mga threats dahil sa talaga namang tahasan at buong tapang nitong pagsagasa sa mga ilang tao na nasa katungkulan. Ang mga nasabing pagbabanta ay hindi lamang nito pinapansin hanggang noong October 3 noong nakaraang taon. Isang pangyayari na hinding-hindi na makakalimutan na mga taong naniniwala at nagmamahal sa kanya. Pasado alas 8 ng gabi habang tinatahak ang daan pa uwi sa kanilang tinitirhan sa VF Resort Village sa Las Piñas, ay bahagya siyang huminto dahil sa namumuong traffic sa labas ng subdivision gate malapit sa area street sa barangay Talon 2. Sanhi ng ginagawang inspection sa mga stickers ng sasakyan na required para makapasok sa loob ng subdivision. 50 meters na lamang ang layo niya sa gate ay isang motorsiklo ang lumapit sa kanyang sasakyan. Lula nito ang dalawang lalaki at nang tumapat sa sinasakyan ni Percy Lapid, ay umilingaw-ngaw sa paligid ang magkakasunod na putok ng baril. Makalipas noon ay mabilis na natumakas ang mga sospek. Naiwan ang duguan at wala ng buhay na radio host. Kinabukasan October 4, ay naglabas ng na statement ang pamilya mabasa para sa ustisya sa pagkamatay ni Percy. Sa parehong araw ay binuo ang Special Investigation Task Force Lapid para tutukan ang kaso ng pagkamatay ng Mama Mahayag. Sinubukan nilang reviewin ang lahat ng CCTV camera sa ruta na tinahak ni Percy, ang dashcam sa kanyang sasakyan, ganun din ang cellphone ng biktima. Ayon sa unang naging pahayag ng Philippine National Police sa NCR, ay wala silang nakitang kahit na anong kakaiba sa cellphone nito at hindi din aware ang pamilya sa kahit na anong kahinahinala o mga pagtatangka sa buhay ng journalist Naglabas naman ng pahayag ang pahayagang human rights na magsasagawa ito ng sariling investigasyon o moto-proprio investigation sa kaso Nag-offer din ang Department of Local Government na halagang 500,000 bilang reward money sa kung sinong makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa pagkamatay ni Percy Lapid October 7, sa ginawang press briefing ng National Capital Region Police Office, ay naglabas sila ng larawan ng isa sa mga person of interest na nakuhaan sa CCTV. Ang nasabing POI ay kalaunan na si Joel Escorial. Kasabay nito ay nag-offer si Lawyer Alex Lopez ng halagang isang milyon na karagdagang reward money para pa rin sa makakapagbigay ng information sa pagkamatay ni Lapid. Ito ay nadagdagan pa ng 5 milyong piso mula sa pinagsama-samang contribution galing sa ilang mga congressmen, kaya naman sa kabuuan ay nakalikom ng 6.5 milyon pesos na reward money para sa makakapagbigay ng impormasyon na may kinalaman sa pagkamatay ni Percy Lapid. Hanggang sa sumapit ng October 17, 2022, nang sumuko ang lalaki na una nang nakita sa CCTV at person of interest na si Joel Escorial na siyang umamin na siya ang lalaking bumaril kay Percy Lapid noong October 3, 2022. Nagbigay ito ng kanyang sinumpaang salaysay sa Las Piñas City Police Station. Ang naging confession ni Escorial ang nagbigay ng linaw sa kaso ng pagkamatay ni Percy Lapid. Ayon sa kanya noong September 5, 2022, ay kinontak siya ni Crisanto Villamor para i-inform sa gagawing assassination kung saan ang target ay ang mamamahayag na si Percy Lapid. Ayon kay Escorial, ay tinanggap niya ang nasabing trabaho sa halagang 550,000 pesos. September 15, 2022 ay natanggap niya ang halagang 200,000 bilang initial na kabayaran mula sa 550,000 offer sa kanya at sa kanyang mga kasamahan. Sa parehong araw ay nakipagkita siya ka Israel de sa kainan sa Las Piñas para puntahan ang tinitirhan ni Percy Lapid at mula doon ay sinundan nila ito. Noong September 22 hanggang 23 ayon kay Escorial, ay nakasama na nila ang kapatid ni Israel de Maculangan na si Edmund at ang isang lalaki na pinangalanan nitong Orly. Ayon sa kanya, ay pumunta sila sa opisina ni Percy Lapid sa Mandaluyong pero hindi nila ito nakita doon. Mula noon ay araw-araw na na umano nilang sinusubaybayan si Percy Lapid sa kanyang mga trips at pinag-aaralan nila mga oras na paglabas at pagpasok nito sa trabaho maging ang mga dinadaanan nito pa uwi. Hanggang sa makakita sila ng tiyempo noong October 3 ng gabi at dito na nga ay isinagawa nila ang planong pagpatay kay Percy Lapid. Sa pagsuko ni ay isa-isa niyang pinangalanan ng mga tao na may kinalaman sa pagkamatay ni Percy Lapid. Kabilang dito ang magkapatid na Israel at Edmond de Maculangan na siya umanong kasama niya ng gawin ng krimen. Ayon din sa kanya, ay natanggap nila ang utos mula sa isang lalaki na nagngangalang Orly na siya namang inatasan ng isang tao sa loob ng New Believed Prison na si John Villamore. Isa pang middleman ay si Christopher Bacoto o kilala din sa tawag na Jerry Sandoval na nagmula din sa loob ng Bureau of Jail Management and Penology Facility. Kinabukasan October 18, 2022, ay prinisinta ni DILG Secretary Benhar Abalos si Joel Escorial sa harap ng media sa ginawang press conference sa pagkamatay ni Percy Lapid. Ayon sa kanya, ay natatakot siya at nakokonsensya sa ginawa kaya siya ay sumuko. Bakit mo nagawa iyo? Kasi po, lumabas na po yung mukha ko sa TV po. Dahil lumabas, ano nangyari? Natakot ka ba o... Natakot po ako. Saka nakonsensya po sa paggawa kaya kaya Sa parehong araw ay nagtungo naman ang chief ng Southern Police District Station ng Las Piñas na si Police Colonel Jimmy Santos, ang head ng Special Investigation Task Group sa New Believed Prison para kunin ang isa sa mga itinurong person of interest ni Escorial na si Crisanto Villamor. Subalit ay tumanggi ang mga Bucor officials na makipag-cooperate at nanindigan sila na walang tao na nagngangalang Crisanto Villamor ang nakadetain sa New Bilibid Prison. Dalawang araw matapos ang nasabing insidente, noong October 20, 2022, ay naglabas ng pahayag ang sekretary ng Department of Justice na si Jesus Crispin Boying Rimulya at sinabi nito na patay na ang middleman na si Crisanto Villamor. Ito o mano ay namatay sa kustodiya ng New Believed Prison. Ang nasabing pangyayari ay siyang naging dahilan kung bakit isinailalim si Bucor Chief Gerald Bantag sa isang preventive suspension ni President Ferdinand Marcos Jr at itinalaga si former AFP Chief General Gregorio Katapang Jr. bilang Temporary Bucor Director General habang iniimbestigahan ang kaso ng pagkamatay ni Villamor. Moore. Katakataka umano kasi ang naging kamatayan nito sa kalagitnaan ng imbistigasyon sa kaso ng pagkamatay ni Percy Lapid. Ayon naman sa tagapagsalita ng Bureau of Correction na si Gabriel Chaklag, ay kinumpirma nito ang balita na patay na ang 42 years old na si William Moore. Ayon sa kanila, ay gumagamit ng maraming pangalan si Crisanto William Moore na siyang naging dahilan kaya nagkaroon ng problema sa verification. Sapagkat sa kanila umanong records sa bilibid ay iba ang ginagamit nitong pangalan. Ito umano ay gumagamit ng mga pangalang John Globa Villamore, John Garcia Villamore, Cristitio Palana Villamor at Crisanto Villamor. October 22, 2022, sa lumabas na resulta ng ginawang autopsy ng National Bureau of Investigation sa katawan ni Villamor, ay wala umano silang nakitang sinyalis ng injuries sa katawan nito. At ayon sa kanila, ay walang sinyalis ng foul play sa pagkamatay nito. Subalit ay nakitaan nila ito ng labis na pagdurugo sa kanyang puso. Ang nasabing autopsy ay tinuligsa ng kilalang forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun sa kanyang tweet ayon sa kanya. Ay bakit isinagawa ang autopsy at toxicology examination makalipas pa ang dalawang araw ng kamatayan kung kailan ang katawan ay naimbalsa mo na? October 24, 2022 ay sinuspinde ni General Gregorio Katapang Jr ang mga tauhan ni dating Bucor Chief Gerald Bantag. Katakataka din umano ang mga nasabing tao ay inilipat sa Bucor mula sa BJMP at ang mga nasabing officers ay napromote sa mas mataas na posisyon pagkatapos ng paglipat. Ito umano ay paglabag sa Section 15 ng Civil Service Commission Memorandum Circular No. 3, 0 of 2001. Kasunod nito ay kinumpirma naman ng PNP nakabilang si Bantag sa 160 na mga persons of interest sa kaso ng pagkamatay ni Percy Lapid. Ayon kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin, ay napabilang si Bantag sa mga POI dahil sa minsan na itong sina sinagasaan ng biktima sa programa nito sa radyo na Lapid Fire. Uh, General, Director General, General... Bantag! Ha? Bintik din pala magmureto eh no? In public! Alam niya kaya ginagawa niya? O ito'y nakalimut na sa kanya sarili? Iba minsan ang nagagawa ng kwan eh ng kapangyarihan. Isipin mo, from ah... Uh, ano ba yan, uh, Jail uh, Officer? Ha? Huh? Dito sa Paranaque? Akalain mo maging Bureau of Corrections Director? ang pinalitan mo mga matataas na opisyal. Samantala, sa parehong araw ay humingi ng tulong kay Senator Rafi Tulfo, ang kapatid na babae ng pumanap na si Villamor. Moore. Kasama si Secretary Erwin Tulfo ay nagpunta si Geneva sa Department of Justice para isumite ang mga mensahe na kanyang natanggap mula sa kapatid bago ito mamatay. Ang nasabing mensahe ay ipinasa noong October 18, 2022, nang ganap na alas 11.59 ng umaga sa kanyang Facebook Messenger, gamit ang isang kontrabado na cellphone. Noong 18 po, 11.59, bigla siyang nag sabi sa niya, Happy, kung ano man ang nangyari sa akin pag namatay ako, ingatan mo daw tong sigurito. Pag namatay ako, ilabas mo to. Pero hanggat buhay ako, tago mo to. Pag nawala ako, iparating kila Jewel na ang nag-utos. Tatlo na commander dito. Sputnik, Happy Kulaki, at BCG. Galing sa opisina ang utos sa, sa kanila. Ang nasabing mensahe ay translate ng tagapagsalita ng NBI na si Eugene Javier sa mas malinaw na pahayag sa ginawang joint press conference ng DOJ, DILG, NBI at PNP. Te, ingatan mo itong sasabihin ko. Ilabas mo lang ito pag namatay ako dito. Kailangan walang makakaalam nito hanggat buhay pa ako. Pag nawala ako, iparating mo kina na Joel na ang utos ng galing sa commander ng Sputnik, Happy Go Lucky at BCJ, galing ang utos sa opisina at inutos sila nila Commander Aldrin, Commander Labra at Commander Alfi. Ang mga nasabing commanders na namanggit sa dayang declaration ni Villamor ay agad na pinalipat ni Secretary Rimulya sa Kustodiya ng NBI para magbigay ng mga testimonya. October 26, 2022 Dahil sa si hindi kumbinsido na namatay sa natural causes ang middleman na si William Moore, ay inatasan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang sikat na forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortune para magsagawa ng ikalawang autopsy. October 29, 2022 Sa lumabas na resulta, ayon kay Dr. Fortune, ay namatay si William Moore sa hinang suffocation. Base sa impormasyon ng sanhi ng kanyang kamatayan, ay isa umano itong manner ng homicide. Maliban dito ayon kay Dr. Fortune ay mayroon itong pulmonary congestion edema o pamamaga at pagdurugo sa kanyang baga. Nagkaroon din ito ng schistosomiasis parasitic infection sa atay at may nakita din ng mga traces ng illegal drugs sa ihi nito. Sa nasabing findings ay pinagdiinan ni Dr. Fortune na dapat umanong bigyan ng atensyon ng gobyerno ang kalagayan ng kalusugan sa si sistema ng, Philippines Correctional. Sa ginawang investigasyon sa pagkamatay ni William Moore ayon sa Department of Justice, noong araw na sumuko sa si sa NBI, ay tinawagan ni Bureau of Corrections Directorate for Security and Operations, Superintendent Ricardo Zulweta, si Denver Mayores na nakakulong sa New Bilibid Prison at isa umanong aid ni Bantag para alertuhin ito sa ginawang pagsuko ni Escorial. Ayon sa DOJ, ay natatakot umano si Zulweta na idawit siya ni Escorial sa pagkamatay ni Lapid. Mula dito ay kinausap umano ni Denver Mayores ang kapwa nakakulong na si Alvin Labra, ang commander ng Batang City Jail, para i-relay ang concern ni Zulweta. Agad naman umano'ng kinausap ni Alvin Labra si Aldrin Galicia, na commander naman ng Sputnik Gang. Siniguro naman ni Galicia kay Labra na hindi alam ni Joel Escorial ang involvement ni Zulweta sa nasabing pagpatay. Ayon din sa report ng DOJ ay inutusan umano ni Zulweta ang commander ng Batang City Jail na si Alvin Labra na utusan si Aldrin Galicia na commander naman ng Sputnik para patayin si Crisanto June Villamor ng alas 10 ng umaga. Ayon pa sa report ay binantaan nito si Alvin Labra na huwag umanong idadawit ang pangalan ni Bantag sa nasabing pagpatay. Ang nasabing utos ay ipinasa ni Alvin Labra kay Aldrin Galicia ng bandang alas 11 ng umaga. Ang nasabing utos ay ipinasa naman ni Aldrin Galicia sa assistant commander ng Sputnik na si Joseph Jojo Gurfo o Jurpo ng bandang alas 11.30 ng umaga. Mula dito ay inatasa naman ni Jurpo ang isa pang inmate na si Mario Maymay Alvarez para patayin si Villamor. Nagtipo naman si Alvarez ng apat na mga kapwa-inmate na sila Ricky Salgado, Christian Jocon Ramac, Ronnie De La Cruz at isang Joel Reyes para tulungan siya sa pagsagawa ng utos. At dito nga ay napagdesisyonan na patayin nila ito gamit ang isang plastic bag at ang trabaho ay ginawa nila ng bandang alas 12 pasado ng tanghali. Ayon sa testimonya ni Christian Ramak, ay inamin nito na siya ang kay kay Billiamore sa pamamagitan ng paglagay ng isang plastic bag sa ulo nito. Matapos ang ginawang krimen, ay isinugod pa si Villamore sa prison hospital ng bandang alauna imedya ng hapon, kung saan ay diniklara ito na wala ng buhay ng ganap na alas dos ng hapon. Dahil dito ay nag-file ng kasong pagpatay ang Southern Police District at ang pamilya ni Percy Lapid sa DOJ laban sa suspendidong Bureau of Correction Chief na si Gerald Bantag at Bucor Directorate for Security and Operations na si Superintendent Ricardo Zulweta at sa mga persons deprived of liberty na may kinalaman sa pagpatay. Samantala, noong October 30, sa ginawang interview ni Anthony Taverna kay Bantag ay tinuligsa nito ang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. sa ginawa o manunitong paghawak sa kaso ni Percy Lapid. Ayon pa sa kanya, ay bakit tila nasa kanya nakafocus ang investigasyon gayong may 159 pa na mga persons of interest. November 2, sa ginawang paghalughog sa maximum security compound ng New Bilibid Prison, ay nagawang makakumpiska ng mga officers ng 7,000 na mga canned beers, suspected na illegal drugs, mobile phones at pinagbabawal ng mga armas. November 7, 2022, ay nag-file ang PNP at DILG ng kasong pagpatay laban kay Gerald Bantag at Ricardo Sulweta. Ganon din ang mga PDLs na may kinalaman sa pagkamatay ni Lapid at Villamor. Sa ginawang joint press conference ng DOJ, DILG, NBI at PNP, ay binasa ni Attorney Eugene Javier ang naging joint statement tungkol sa detalye ng kaso at ang naging resolusyon. Ayon dito, sa pagkamatay ng mamamahayag na si Percival Percy Lapid Mabasa at Crisanto Villamor ay kakasuhan ng pagpatay sila dating Director General Gerald Bantag at DSO Ricardo Zulweta bilang siyang principal na humikayat. Ang mga nakakulong naman na sila Denver Mayores, Alvin Labra, Aldrin Galicia at Alfie Peña Redonda ay bilang principal na nagbigay ng tulong sa eksekusyon ng krimen. Ang mga nakakulong na sila Christian Ramac, Ricky Salgado, Ronnie De La Cruz at Joel Reyes bilang nagkaroon ng mga direktang partisipasyon sa pagpatay kay Villamor. November 9, 2022, sa isang press conference ay sinabi ni DOJ Secretary Rimulya na ang mastermind na sila Bantag at Sulweta ay nasa loob pa din ng bansa at hinikayat niya ang mga ito na harapin ang kanilang mga kaso. Sumagot sila ng counter affidavit, huwag sila sa media sumagot dahil ito umano ang proseso ng batas. Samantala ay naglabas naman ng pahayag si Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. Sa panayam ng CNN na iniimbestigahan pa nila ang CCTV footage kung saan ay makikita ang mga inmates na naling sa pagkamatay ni Percy Lapid. Sa isang footage kasi dated September 13 na inilabas ng ABS-CBN ay makikita ang isang gang leader na ine-escorta ng mga membro sa loob ng administration building kung nasaan ang opisina ng Bucor officials. Kasunod nito ang commander ng Batang City Jail na si Alvin Labra na nahaharap din sa kasong pagpatay kay Percy Lapid. November 11, 2022, sa interview naman sa SMNI News Channel ay nanawagan si Bantag na mag-resign umano sa tungkulin si DOJ Secretary Rimulya dahil sa wala na umano itong credibility matapos ang kaso na kinasangkutan ng anak nito. Dao kay Percy Lapid. Kaya po daw, pinapatay daw. Pinorward ko sa kanya yan, September 7. September 7. Bakit ko pinorward? Ha? Para sana bigyan ako ng payo. Kung magkaroon ako ng legal, uh, ano, pwede ako magkasampan uh, ng kaso ganun. Pero, tahimik siya. Wala siyang sagot dyan. Pinoward ko yan. Ano yan? Forward ko kay SOJ para SOJ, patayin mo yan. Ganun ba yun? Hindi, yan ang pinupunto nila eh. Pinoward itong video para ipapatay itong, itong select para sila si akin. Ipapapatay, si ipapapatay ko siya kay SOJ. Ngayon, i-review ko na i-review yung video na yun. Wala naman palang kwenta. Kasi yung mga nakalagay doon, ay hindi ko naman po tsinga. Yung iba ko, check ko, may view ko. General naman ako. Hang elementary nagtatrabaho na kami mga igurot. Wala ba kami karapatan magkaroon ng pera? Ha? Parang gusto kong magmuray. eh. Sino ka, SOJ? Mag-step down kaya ng challenge ko. Wala ka na daw. Credibility. Wala ka ng moral ascendancy sa pwesto mo. Bakit, sabi nila? Bakit? Dahil sa anak mo. Nasaan na? Ayon pa sa kanya, ay hindi siya susuko kahit pa nga may ilabas na mandamiento de arresto laban sa kanya hanggang si Rimulya ang nakaupong sekretary ng Department of Justice. March 2023, matapos ang mahabang investigasyon, ay labing pito ng mga individual na may kinalaman sa patayan ang kinasuhan ng dalawang bilang ng pagpatay. Sa magkaibang pagsasampas ng kaso, sa kaso ng pagkamatay ni William Moore ay ginawa sa Regional Trial Court ng Montilupa noong March 13, samantalang ang kaso naman tungkol sa pagkamatay ni Percy Lapid ay ginawa sa Las Piñas noong March 14, 2023. Ang mga panel ng prosecutors na humawak sa kaso ay nakakita ng sapat na probable cause para sampahan ng kasong pagpatay si Labantag at Sulweta. April 2023 ay nag-issue ang Regional Trial Court ng Montinlupa Branch 266 laban kay Labantag at Sulweta tungkol sa pagkamatay ni Villamor. Kasunod nito ay nag-issue din ang Las Piñas RTC Branch 254 ng Warrant of Arrest laban pa din sa dalawa ganun din sa magkapatid na Dimakulangan at isang alias Orly tungkol naman sa pagkamatay ni Percy Lapid. June 27, 2023, walo sa mga akusado na may kinalaman sa pagkamatay ni Villamor Moore ang nagplead ng guilty bilang accessory sa ginawang krimen. Sila ay hinatulan ng Muntinlupa RTC Branch 206 at sinintensyahan ang lima sa kanila ng anim hanggang labing apat na taon na pagkakakulong habang ang tatlo naman ay hinatulan ng dalawa hanggang walung taon at isang araw na pagkakakulong. Samantala sa kaso naman ng pagkamatay ni Percy Lapid ayon sa tweet ng kapatid nito ay hinatulan ng Las Piñas artist si Judge na si Judge Harold Hulinganga sila Galicia Labra at Peña Redonda ng dalawa hanggang walong taon na pagkakakulong sa kanilang naging role sa pagkamatay ni Percy Lapid. Ang Department of Justice at National Bureau of Investigation ay nag-offer ng 2 million pesos na reward sa kung sinong makakapagbigay ng informasyon sa kinaroroonan ni Bantag at isang milyon naman para kay Zulweta na hanggang ngayon ay nagiging mailap pa din sa batas. Si Percy Lapid ay nilibing noong October 9, 2022 sa Manila Memorial Park sa Sukat, Paranaque City. Si Percy Lapid na ang ika-197 na journalist na napapatay mula 1986. Ayon sa record, ay pangpito ang ating bansa sa pinaka-worst country at pinaka-delikadong lugar para sa mga journalist. Mula nang mamatay si Percy Lapid, ay iniwasan na ng pamilya mabasa kabilang na dito ang anim niyang anak at apat na mga apo ang lumabas dahil sa takot para sa sariling buhay. Ang kapatid niya na si Roy Mabasa ay nagpalipat-lipat ng lugar gabi-gabi at bumabiyahe gamit ang iba't ibang hiram na sasakyan sa takot para sa kanilang mga sariling buhay. Sinubukan silang ofera ng Department of Justice ng Witness Protection Program ngunit tinanggihan nito ng pamilya dahil sa hindi umano sila sigurado kung sino ba ang tunay nilang mga kalaban. Isang taon na din mula na mangyari ang krimen ngunit hanggang ngayon ay naniniwala pa rin ang pamilya na makakamtan nila ang hustisya sa pagkamatay ni Percy Lapid. Iba eh. Iba ako dun eh. Alam ano mo ba yung ano, bumibili na siyo mm. pa? pa, pa. Hindi pa. Sabi yung wala na. Anong mama. Bruce, mm. yes, yes, pabili nga na siyo pa. <laughs> anong ano siyo pa yung gusto ko yung ano eh, yung... Yung ano Yung parang babae siyo <laughs> Kasi may merong ano yun, may... May napi sa ilalim. Oo so, nga, ito. Sabi Sala nung nagtitinda, wala na kami niyan. Hindi pang babae. Meron kami rito yung yung shopaw na bakla. Babago yan ah. Sa mga no, lalaki. Anong kaibahan nun doon sa, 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 sa babae yung Eh, yung ano, yung shopaw na bakla. Meron din na pinyon. Hmm. Kaya na may itlog sa loob. Shoutout po kay Becca Solano from Jordan. Jackie Galaxy, dyan po sa Puerto Galera, Mindoro Oriental. Twinny Mom, dyan po sa United Kingdom. Rosemary Biagtan sa Hong Kong. Salamat po ma'am sa pakape. Shikina Char Charming sa Balayan, Batangas. Rowena Takimura sa Japan. Felix Tebon sa Boni Island sa Nigeria. Abby Tamares sa Sablayan Occidental, Mindoro. At sa inyo pong lahat, marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saluubin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.